こういう仕事にそれでも12時半に帰る人やら1時半にもうみんな自分の契約 Hello mga cute, welcome back sa ating munting channel Rod King TV. Musta na kayo lahat dyan mga cute, no? Tayo ay uwi na galing sa pag tawag nito, burda-burda. Masakit na mga cute, trabaho sa tao, mamasak sa tao. Live-live lang sa Bugoy, manirin na ako sa bus mga cute. Init kayo mga cute. 1ヶ月休んでも2ヶ月休んでももう誰が仕事ってないみんなができるこんにちは、こんにちは。仲間がこう回されるようにその人たちがする仕事っていうのはみんなが仕事こんな私がやったら肉こんなのが Shout out sa 1 million viewers natin dyan. 難しい仕事になったこれ昔のからよレバー来たりあいつはもう Init kay Karen rin market. 新しい人でもこの人はできるんだったらずっと何ヶ月もしてする仕事はあるけどもうほとんどはもう今日来たらもう2、3日で覚える仕事は現場に入ったら楽やけどね車のこんなんShout out sa 2 million viewers. 私らのとこはもう休んでもいいのにそこ入ったらもう今日つらいでって言ってももし1週間つらいでってもその日にそうだもう要するに来た分かほのかでくれる要するに何もない Shout out sa 1 million viewers natin dyan. Magit. Paulit na paulit. Paulit lagi ka masak. O, diba? Taga-asa mo mga cute, no? Shout out yung lahat dyan. Dito na ako ngayon sa bus. So, ayan. Bye, pauwi na. Ang kapaligiran ng Japan. Mga cute. Dito na ako sa loob ng bus. Bye, pauwi na. Shout out sa 3 million viewers natin dyan. I love you all. Huwag niyo kalimutan paki-like and subscribe sa ating munting channel mga cute, no? Para naman maganahan tayo, di ba? Pasensya na makita wala tayong mga tutorial ngayon. So lamig pa ngayon dito sa Japan mga cute. Tingnan nyo, nakaano pa ako. Tawag nito. Tawag nito, naka-foot pa. Shout out. Pula kitang naon ni mga cute. Hindi nila matabasakan na nila si ungad. Muna mag-iungad ha mga cute. Kanang basakan diyaw. Basakan man na basakan. Palayan. Muna yung ungaro na mo diya mga cute. Muna yung mga sikinas trabahante mga cute. Bisag basakan ng trabaho pero na yung mga sikinan. Ito apa gado. Katag may daghan dito mga cute. Trabaho ra na sa basakan, trabaho ra sa basakan market para may trabaho basakan pero na sakinan. Ako ni may wala sakinan na tayo. Di ra tabas. May mga sakinan market bus lang. Tara. Diba? Shout out sa 5 million viewers natin dyan. Mga rin din makitang ulan na.
Nag-snow na po mga kit. 3歳になったら違うとこ Iyay ka. その Nag-snow na po mga kit. 子供預けて帰りし子供取って帰るとかそういう So, good na po snow. Snow na po mga kit. Iyay. でどっちでもこれ Snow na mga kit na po. At ay may nila no. Magani kinahuman na nagtrabaho mga kit. 怒られても Snow na po mga kit. Snow na. これで着るのかってきちんと着らなあかんと Snow na po na. Hingkosog na gad. それで仕事してたもんって思って Kusog na gid mga kit ang snow. May gani kay nahuman ng ungas basakan mga kit. Shout out sa 私は 6 million viewers natin dyan. O疲れ様です. こっちなくなったわね よかった。 Ayan na, tingnan nyo mga kit. Nag-snow na po mga kit. Ayan na naman mga kit. May nahuman ni Miyog. Ayan mga kit. Kita nyo mga kit. Snow na po mga kit. Atay. Puti na mga kit. Snow na po mga kit. こっちなくなったわ Kasama des. Shout out sa inyo lahat dyan mga kit. Live nung tayo live. Kasama des. Kasama des. Ayan na mga kit. Kami ay pauwi na. Bas-bas lang sa mga pantay grabe nag-isno mga kit. Nag-akoy nag-isno na po mga kit. May naman na may trabaho basakan mga kit. Shout out sa inyong lahat dyan. Kasama des. Samoy. Samoy na. Live tayo mga kit na. Ayan na yung mga kasamahan ko dito mga kit. Tapos na rin sila sa trabaho nila. So yan, kacyawas yung lahat yan. Welcome to live chat. Kasama des. Shout out sa 9 million viewers natin dyan. Umuwi na sila. Shout out sa 9 million viewers. Shout out sa inyong lahat dyan mga kit. Like and subscribe sa ating munting channel mga kit. Tapos na tayo sa palayan. Tayo ay uuwi na. Baas lang tayo mga kit. Wala mo tayo sasakyan. Yan mga kit. Yan mga trabahante dito mga kit sa palayan. May mga sasakyan yan sila. Ayan. Yan mga sasakyan nila mga kit. Pati doon mga kit. Ayan. Ang trabaho niya mga kit. Katulad ni sa akin. Nasa palayan lang pero may mga sasakyan. Kasama des. Ayan mga kit. Shout out sa inyo lahat dyan. Viewers.
Kasama des. Tahu? Sekali sembus. Shout out. Pasensya na Market, hindi tayo makapagsalita masyado dito dahil bawal. Live YouTube. Shout out sa 12 million viewers. Kasama des. Nihongo? Sushi? Nihongo? お疲れ様です。お疲れ様です。勉強しな勉強。あ、勉強。ね、奥さんに教えてもらう。奥さんに奥さん勉強勉強。プラントスコっていうのは3月11日から順序をプラント24店舗でやってる日本語これ分からんって限定で、勉ヨーロッパ系作品のプラントスコっていうのって3月11日からNag-aral ako na ano ng Nihongo. 3月11からまだまだ Ang hirap kasi ng lingwahe na ito Market eh. Kaya sinabihan ako na mag-aral daw ng Nihongo. Nihongo Benkyo daw. Okay, hindi ako Market, konti lang. Kaya kapag magtrabaho na doon sa palayan pirming kita malabayag lapok. ヨーロッパ系選手の Shout out sa 6 million viewers. 順序やで Ayan na Market lang. じゃあ12からやで11日やないやからやって Shout out to 6 million viewers. Kaya ang mga kasamahan ko sa trabaho Market. Pulang yung naong, pulang na kita ginawa niya Market kay naman tas masak ka na ni. 高いもんじゃないよ安いパンなんで売れたの。こんな売れることないけどカップ麺の値段やで安くもらったこと150、60円ぐらいやな。150、60円ぐらいで何か提示しても。いや彼限定やで天ぷらの早く売れたわなまたまずかったらあれやしこの子多分美味しくないわって言ってるけどさ普通のヤングが150円ぐらいやろ。これはヨーロッパ研修で11日から期間限定で出るんやがなプラントしか出んっていうがな Shout out sa 5 million viewers kay ヨーロ Jen. ッパ系のソース味やろ。 Alis ソ na ー tayo ス味や Market. ろ多分。 2 minutes na lang para maalis. お茶ほでヨーロッパ圏のソース味やろって。研修のだからソース味だけで麺はヤングのや。なんかなと思って Shout out sa 1 million viewers natin dyan.
やっぱしかいなんで、13日にね。そうですよね、11日からなかったらなかったらいいんやけど、どんなんかなと思って。なかったらっていうのは忘れるわ。忘れたら忘れる。どうでもいいもんじゃない。それはお湯で熱すやつ。 뭐야? 양무야 돼. Shout out そうや sa 要するに。 바쁘네 너. だから夕飯ってのはもうお湯の上で Huwag お湯 nilang 見て、 viewers. まあ出てやってや。 Ayan ang maganda. 양무는 술을 Tayo ay 이때 alis na ngayon. 2 minutes na lang. 양무주 약소바가 소스 だけがあれやろ。ヨーロッパヨーロッパ圏のソースになるってことやろ。Yo ay alis na mga kim. あんたなんで用意してるいやいや、こ Ayan. れ、いつもこうやって送ってくるんやじゃん、美味しかったよ、これ美味しかったよとお菓子を写真入りで。友達がさ。そう。で、ある時は買って食べるんやけど、大学もあるんやけど、お菓子でもスーパーに売ってるやつもあるんやけど、なかったわって言ってたよ。お菓子なんか食べるよ。たまにこうやってこうやって振るとやっぱり試しに食べてみるやんよ。せっかく作るの美味しかったよ。 Shout out sa 3 million viewers. これは So, alis na tayo mga kim. Ayan. これはドンキホーテ。なんでも一から作るの。これも子供でも売ってなかったんやけど。そうポテト。 Shout out sa 5 million viewers. そうポテトの味が。 Mas na kayo lahat yung mga kip. これもあれ。 Ayan na mga kim. Alis na tayo. Shout out sa mga 1 million viewers. あ、じゃあ青空じゃん。 あと続いたじゃない。なんか出たけバーッ Shout て出たっ out て。 sa 1 million viewers. 昨日も光なんだり、雨。あ、雨がね、はいはい。帰ることギリギリだけど、ちょっとちょこちょこだけど、パパさん入ってたから。 Okay, like and subscribe sa ating munting channel mga kid. Ron King TV. Shout out sa 1 million viewers. So, ayan mga ketang. Ito ang tinatawag ng Japan. Makikita nyo kung gaano kadumi ang Japan. Ayan. Hmm.
Shout out sa Toyota. Shout out sa 3 million viewers.
なんかってこの間来たやろ。何が？なんか本当からなんか2000円割引しちゃう。あれなんか何番も買わなきゃいけない。5000円の方に2000円も引いてくれるし。やっぱ毎日。じゃあ俺も買わなきゃ。もう本当になんか一番いいじゃん。一番いけんよ。モンゴルが洗いながら知らんの8キロなんや。でも僕はあれ、そうなの。2キロか8キロでも。洗ったことないけど。君のところ出たの？無理に入れたんですよ。無理やり何回行けるかな？これ大丈夫やろ。5キロだ、5キロって5キロ、6キロ、7キロいたら壊れる。みんな回らんやろ。水を一番上にしてよかったのは、下のやだから。あ、直接調節してるんか。水の調整すればよかった。少々入れてそうだ、も。もっともっと言えば自然にこの洗濯物って自動でなるやるし。like and subscribe sa ito yung channel mo cute. でも、 Shout out sa 111 million だけど viewers. 軽いのがあるやろ。量が多くても軽いもんやと水少なあ、そうなんや。なるやつ見てると。そう、中の大きいもんでも軽いもんがあるのふわふわってさ。そうやとあ、そんなんや。いっぱいいっぱいの水でもいいな、量が大きいでさ、多いで。でも、ふわふわの軽いもん、ナイロン系みたいなそういうの入れると余計と入れるとあ、そうなんや。軽い